Hello guys, good evening. Tayo ay nasa Cebu City. Going back home. Dadaan tayo ng pier papuntang Bato, Leyte. So, ayan guys, tandaan nyo, mula rito sa Cebu hanggang Leyte, dito ang pinakamurang pamasahe. So, tara. Mamaya ko sabihin sa inyo kung magkano. Panoorin nyo muna ang video na to. Dito sa Cebu City, ito yung pinakabarato, pinakamurang pamasahe. Shout out. What's up? Shout out there. I'm here. Pier 3. Pier 3 ng Take care, sir. Cebu City. Okay, thank you. Hanggang sa biyahe. Okay. So, dito ang pasukan papunta ron sa pier to. Tara. Okay, so dahil pasahero dito. Ma'am, naikarga ma'am. Parang bus terminal din dito, ang dami tao. Ingat-ingat sa mga bagay-bagahe at mga kilos. So, ayan o. May mga pulis naman dito. Ay, terminal fee pala. Magbabayad tayo. Bayad tayo terminal fee. Pila ng terminal fee. Okay. So guys, before we enter the premises, we have to pay terminal fee. Dito tayo lagi nangyayari, terminal fee. Bawin natin sa paggamit ng mga utensils. Tayo, pakita ng ticket. Bawal na sir. Bawal sir mag-video. Shout out sa basungit na gwardiya rito, bawal na mag-video. Ewan ko, taga bundok. Ito na naman. Check up ng gamit natin. So, conveyor. So guys, tambay muna tayo rito sa charging station ng pier para magkaroon tayo ng mamayang nasa biyahe, full charge. So guys, 8 o'clock na. 8 ng gabi. Board na tayo sa gate 1. Papuntang Bato, Leyte. So guys, mayroon pala shuttle dito. Akala ko, diretso na agad sa barko. Sakay tayo ng shuttle papuntang barko. Shoutout kay Manong Driver. Ang gate ng Pier 1. Tayo ay pupunta sa destination ng barko kasi wala pala rito sa entrada ng mga tikitan.
Ayan guys, nakapila rin pala ang mga barko rito. Nakahilira sila. Ito, bye-bye Leyte. Ang biyaheng bye-bye. Parang mga bandito. Ano rin. Oh, hilira sila, hilira. Alay no. Oh, ayan oh. Parang mga bus oh. Oh, patuloy dito na daw. Awas na tayo mga guys. Guys, so check up muna ng ticket natin dito. Papatuloy ito. Mga crew ng Medallion. Let's have Angels. Okay, shout out. Give me subscribe. YouTube channel Waray TV. Oh, ito, pinalitan ng ticket natin. Ay, binawasan. Pasok na tayo rito. Goodbye, Cebu City. Tayo. Ayan guys. Oh, marami ritong mga kama. Yun, oh. Dito na tayo sa loob ng barko. Pili-pili tayo ng kama. Sa taas. Okay guys, keep it up. Subscribe. Waray TV. Ang pamasahe mula Cebu City hanggang dito sa Bato, Leyte, 570 pesos. So yan ang pinakamurang pamasahe doon sa Cebu na makikita mo. Okay. Welcome back, Leyte. Bato, Leyte. Okay guys, keep it up, subscribe. Waray TV. Thank you. Good morning.